So, unang-una, shout out sa mga engkanto na naninirahan sa mukha ko. Ito ang leader ng engkanto. So, shout out sa inyo dyan. Hindi ba kayo nagsawa sa kakatambay dyan sa mukha ko? So, ngayon, ang gagawin natin is kung paano magkilay si Jocelyn. Ito na. Disclaimer ito ha. Sa mga hindi marunong dyan magkilay kagaya ko, kung may luwag kayo, kilay solve. Ganun lang. Sundan lang natin itong linya nito. Diba ganun? Ganun. Diba chord mo siya? Ganyan. Uy, taray. Oh, may linya na. Una, linya muna ang gagawin natin. Linya. Pangalawa ito. Since ang uso ngayon ang mga tutorial, gagaya din ako sa mga tutorial. Oh, ayan, may linya na. So, kung may linya na, dapat ano sila? Ganyan, oh. Ganyan. Ayan na siya. Kung may linya na, okay na yan siya. Kung may linya na, sundan na lang natin ang linya. Sundan natin ang linya. So, ito na nga siya. May linya na nga. Kabila naman. Sundan lang natin sa ibabaw itong linya. Basta kayo may mark lang siya dyan. Fill in lang. Fill in. Sa mga pang grand finals ang ito napilay ha. Pang grand finals ang ito napilay. Pang grand finals ito napilay. So kung wala kayong pang brush, huwag yung problemahin. Kung may toothbrush kayo, ganyan na. Brush na natin. Yung toothbrush na hindi na ginagamit na brush ng anak niyo, nakunti parang toothbrush ng anak niyo, hindi na ginagamit. Ano kayong gumastos pa at magbili ng pang brush ng kilay. Diba? Ganon. Huwag kayong mag-alala kung ako pala, huwag ako mag-alala kung hindi na magkagandahan yung kilay ko kasi yung mukha ko pang Halloween na. Pang Halloween na. Uy, nagpas man ba yun? Papain mo natin gamay. Ayan na siya. Ito. Ito kasi hindi masyado na tahalan. Walang tahal. Pero lagyan natin na lang natin ganyan. Medyo makapal lang isa. Uso ngayon ang pakapalan ng mukha. Hindi lang mukha, kilay. Pakapalan ng kilay, hindi lang mukha. Hindi ako professional ha, pero disclaimer din ito. Oh, diba? Hindi na. Anong hinahanap niyo? Ayan na. Ano pa ba ang mga hinahanap niyo? Dila lang yan. Huwag na kayong magpagod. Tayo pa ko ng tubig. Dila lang ang katapat. Dilaan niyo lang. Pero mahiya. Relax. Kilay na. Mahiya kaya itong maintanto sa mukha ko, di na nahiya tumira, imbis na di naman invited. Maintanto kong tumira sa mukha ko, di naman invited, tira lang tira. Kahit pinapalayas ko na, hindi bumabayad ng renta. Pinapalayas ko na mga ito, mainkanto. Pinapalayas ko na ng mga ito, di naman nagbabayad ng renta, di pa rin umalis, ang mga kupal din. Ang kupal ba? O ano sa tingin nyo? Tingin nyo? Ay tingin ko? Kilay, o diba? Mga Alabia Alonso na kilay, ganon, ang sikreto. Matching luwag, toothbrush na hindi na ginagamit ng mga anak niyo or toothbrush niyo, pwede. At siyempre mga eyeliner niyo dyan, nilabas niya ang pang grand finals niya na eyeliner. Wala akong hanapan ko pa ito ng paraan kung maingan ko paano ito lalayas ang pagmukha ko. Pero sa ngayon, baka naman matakot sila sa kilay ito lalayas na. Ano sa tingin niyo? Kilay is like disclaimer ito guys ha. Pero
So, pwede nyo gayahin i-try kung gusto nyo. Kung ayaw nyo naman, di. Ako na lang muna. Okay? Bilis lang. Ang bilis lang. So, ito na. Ang kilay with low organic luwag and the toothbrush. A few inches later. Ito. May ano ako dito. I-try ko i-cover up tong mga inkanto dito para try ko i-cover up ito. Kung may harina kayo doon, harina ba? Walang pulbo. Doon lang. Harina with the bagol. Ganyan na lang natin. Baka matakot ito sila. Kasi maputi eh. Massage lang yan. Walang foundation. Di uso ang foundation ngayon kay hindi foundation di. Ano? Ito pa, ay bag pa. Akala mo hahakot ng graba. Itong dangas ko ng sinaw. Ganun lang pa rin naman na sayang. Itong agitan ko. O, diba? Harina kayo dyan. So, hindi pa nakatry ng harina. Kung hindi kayo expert, huwag nyo i-try. Maawa kayo. Kung hindi naman pang organic yung mukha nyo sa harina, huwag nyo na i-try. Yung mga sensitive skin dyan, i-try nyo ito. Organic ito. Organic harina foundation. Huwag na isali ang lips ko kayo. Sold. Gana, ito yung pangmasang makeup. Pangmasa. Walang gastos. Kung ano lang naman, kung may mga sobra kayong harina. Gumawa kasi ako ng pandesal, so ito na, i-match na natin ito. May harina ako. Pero huwag nyo itong bilihin na kung meron lang kayo para din na kayo gumastos. Ako kung ano lang meron sa bahay, yun ang ginagamit ko. Try ito lang. O diba, mas maganda pa sa foundation. Hindi na kailangan gumastos. Harina, iharina mo na yan. So, kung pwede, kahit anong klaseng harina, banatan nyo na. Para hindi masyadong maitim naman. Lagyan natin yung puti-puti para blend-blend, kumbaga ba. Blend-blend lang. Aray. Mala Bia Alonsong Bilay. Uy, harina. So, anong masasabi ko dito? Okay naman siya. Huwag lang kayong lumabas ng bahay. Baka maya habulin kayo ng margarine. Palaman. Natabunan ng mga inkanto konti. Konti lang naman. Ay, talaga nilang lumaya. Kawawa na nga itong tinitirahan nilang pagmukha ba? Kawawa na, itsura ba? Talaga sila andun pa, oh. May mag-grind pang panibago. Hallelujah! Hallelujah! Here's the look. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina. Yeah. Ito na, guys. Sana naman nagustuhan nyo ang tutorial ko na ito ngayon. Sana dito makita ng asawa ko kasi baka maya sabihin niya, "Oy, asawa, anong nangyari sa asawa ko? Asawa ko pa ba yan? Ano na pinagagawa sa buhay? Ano na nangyari?" Baka maya isugod ako doon sa kalibunan. At hanapin ang mga engkanto at ibalik ako sa Balite. Kilay, ano hinahanap nyo? Kilay yan. Ang sikreto, ganda kaya? Salamat sa luwag. At sa ito. Luwag, bagol, kilay, harina, toothbrush. Diba? Walang gastos. Organic pa.